Hi guys, so welcome back to my channel. So for today's video, it's another challenge. Gagawin namin ugly location photoshoot challenge. I am with Alex and Erica. So sila yung mga model ko for today. And then maghahanap kami ng mga location na medyo hindi masyado aesthetic tingnan or hindi pang Instagram, but we'll make it work na maging aesthetic yung place. Hey guys, so I am with Alex and Erica and Aliyah. Hi! Hi! Sabi ka hi! Hi. Hi! Hi vlog! Hi ka. Okay. Hey guys, so first location, nakita na ako kay Kana. So sila akong mga model di ay. So first location kay ito pa yung first location namin. Yeah. Sige, go! Guys, mag-start na ang challenge natin kay Raymond. So, ayan na siya. So, ito yung first location namin. Tapos yung first model namin si Erica. So, ipapop up ko po yung mga pictures after namin mag-photoshoot. So, update, ito yung second location. Basketball court na old. Basketball court na old. Then, next na model kasi Alex. Okay. With our second model, we go. Okay, second location done. Hi guys, so second location is done. Then next location naman, medyo old siya na parang swing good sa playground. And yeah. So third location na. So third location na po kami. So yeah. So, dito na kami sa aming third spot or among third location, which is ang swing. Talagang Pilipina, yeah. Yawa sa pa sa tricycle. Oras ang all. Ay, Ray, malagang poste dyan ang mapakita dito. Zay, mura kang naglibang dira, Raymond. Sige lang. Go na, pagdali. Mura kang nag-surfing.
third location done. Then next location kay here. Ito yung next location namin, guys. And I'm your next model. Alex ang model. So ito yung third location. As you can see, may graffiti ang wall. Stage siya. Then may graffiti lang ang wall. So yeah, let's make it work. So, nag-picture karon si Manong Boy. Ay, kagwapo. Pagka... Third location. Third ba to? Yawa, hugaw na akong lubot. 1, 2, 3, 4. Fourth location. Fourth. Third ako yung gano'n. Fourth na. Bugo. Fourth location, guys. Kay human na. Ay, fourth location is done. Then next. Bugo. Dito na. 1, 2, 3, 4. Ika-5 na. Ipaka-5 na ganun. Gani. Gani, anagay Fourth location Anagay is may done. bright ka. So, diri ano po. Mangita mi nga siya dira. Advertisement na lang. Advertisement lang ni siya, guys. So, tingin lang kayo sa aking IG account and sa aking Twitter account kasi mag-update ako about sa Daltish Citywear. So, ito kanilang first release na shirts. So, guys, yes, support. Okay, so andito na tayo sa 5th. Pak! Animal, ako dapat dira. Mama. Okay. So, sa may-ari po ng mga sasakyan na ito, pasensya na po. Gobahas sa animal ay nga nung wala pa ni Uyab. Guys, nga na Jod, please comment down below nga nung feel ninyo wala pa siya Uyab sa kagwapa niya. Kabalo bito. Bago lagi. Naligo ka rin. Dili gago sa ibay. Nakatamak na pa. Oh shit. Duha ka old na mga car na wala may kabalo kay kinsa, so pahiram po. So, dito yung location namin sa ika-5th. May mga sasakyan ng dalawa na old. And then, ito yung parang, dito ako nagsushoot. So laban lang dyan tanong kay medyo init na karon. So, daan na kami sa 5th location. Then, next location kay itong nasa front lang niya. Puno lang, then may malaking branch or something ito. So, yeah. Ito yung third, ang 6th location. And the final location. Kaya kasi Manong Boy, mas
yung ika-6 look. Okay. So, challenge is done. So, tapos na yung mga location na pinag-shot namin. And ipapop up ko after nitong video, or every location magpop up yung mga pictures, yung edited at saka yung unedited. So, yeah. So, thank you guys for being my model Yes, today. free lunch. Yes. Wala po kaming bayad, guys, ha? If you want to follow them, I will link down below their accounts. Ayun. I-pop up ko po yung mga account nila dyan and all. Pag-follow po mo, maluitan mo. Kaloy noon. So, yeah, I guess that's all for today's video. Thank you guys for watching. I hope you enjoyed this another challenge. And this has been your Raymond. And see you guys in my next one. Alex. Bye! Bye.